Positive Day Delivers, this is Dr. DGD Suha from My Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc DGD Suha. At so, this afternoon ay may video tayo ipapalabas sa inyo tungkol sa paano makakatulong ang DTI sa mga gustong magnegosyo at sa mga OFW natin. Ano yung pwede nilang ibigay na assistance, okay? So, in my behalf, of course, nag-interview si Kier, ang aking assistant. Okay, good morning, Delivers. This is not Dr. Gigi Sunga. Siyempre, kung nagtataka kayo, ba't ako nandito? Kasi maraming ginagawa si Doc na school matter. So, bago kayo magtaka, sa mga first time po tayo mapanood yan, i-click nyo na po yan, subscribe, Dr. Gigi Sunga. So, andito po tayo ngayon sa DTI Negosyo Center at kasama po natin si... Hi! Si Jaime. Morning, ma'am. So, andito po tayo para tanungin si ma'am, interviewin para sa mga delivers natin na gustong makarinig ng tips o ma-advise para sa negosyo. Ma'am, what is Negosyo Center? Well, Negosyo Center is a Republic Act number 10644, otherwise known as Go Negosyo. Or Go Negosyo Act. So, Go Negosyo Act seeks to strengthen the micro, medium, and small enterprise that was signed to create more job opportunities in the country. Paano po siya nakakatulong sa mga maliliit na negosyante or sa mga gusto mag-start ng business? Actually, the Go Negosyo Center it's a center, and we hired business counselors, wherein those business counselors are trained to give assistance dun sa ating mga micro, small, and medium enterprise, especially yung mga micro, no? So, in terms of paano sila nakakatulong, of course, they give consultancy, business consultancy to our small businessmen, and yung first step nila is to encourage them and to entertain them to go into business and ma-register yung kanilang business through business name registration sa DTI kung sila ay individual enterprise. Ngayon, kung sila naman ay group, and the group is decided to form as association, so i-assist sila doon sa Security and Exchange Commission, and kung cooperative naman, doon sila sa CDA or yung Cooperative Development Agency natin. Ano pa po mga activities or programs ng DTI na pwedeng i-avail ng mga gustong mag-business? So, Negosyo Center is not merely yung DTI, ano? So, DTI, naka-umbrella ang Go Negosyo or yung Negosyo Center. So, what other programs and services na po pwede i-avail ng ating mga micro, small, medium enterprise sa DTI? We have lots of program na po pwede nilang i-avail, especially yung mga seminars and trainings. So, nagkakaroon kami ng series of seminars, yung tinatawag nating SME Roving Academy, and meron din tayo mga katatapos lang na KMME or yung Kapatid Mentor Me program, wherein DTI selects yung mga potential, yung mga MSMEs na may potential na mag-grow, and they are willing to go under yung study from modules 1 to 11, na kung saan talaga pinapalakas sila bilang isang entrepreneur. So from micro, kailangan makita namin sila na mag-level up. And other services, we also have CART, yung tinatawag natin Comprehensive Agrarian Reform Programs, wherein yung ating mga agrarian reform beneficiaries or yung mga farmers natin or farmer beneficiaries, ina-assist natin to, we capacitate them in giving consultancies, seminars, and product development is one of the assistance din na binibigay ng DTI. So, what is product development? Ito yung from their produce ng ating mga SMEs, dinidevelop natin to, we give them or we provide or we create packaging and label suited for their products. So, kung ano yung magandang packaging doon sa produktong kinreate nila at kung ano magandang label para sila mabenta sa market. One of the agency rin who assists OFWs, when the OFWs
tawag dito, kumukuha sila ng mga assistance from OWA. So before the OWA provided them financial assistance or yung pangkabuhayan assistance, inire-refer nila sa DTI para magbigay ng business consultancy. So for example, if you have 30,000 pesos na gusto mong mag-negosyo out of those 30,000, hindi kami ang magbibigay ng advice kung anong negosyo yung dapat mong gawin. So we ask them, ano nga ba yung interest mo? Ano nga ba yung gusto mong gawin out of these 30,000? And meron ka bang source nung negosyo na gagawin mo? For example, if you are planning to produce a certain product, ang isa sa mga itatanong namin sa'yo or i-assess namin sa'yo is, do you have your source? Mayaman ka ba sa ganitong resources or raw materials para makapag-produce ng certain product? And pangalawa, may mga potential markets ka bang nakikita doon sa product na ipoproduce mo? Saan mo siya ibebenta at sino yung mga dapat mong bentahan? And pangatlo, syempre, yung accessibility ng iyong produkto, or if you are planning to put a store doon sa isang area or doon sa isang community, accessible ba siya sa mga tao, and yung mga products na i-introduce mo ba, o yung yung mga products na i-introduce mo sa market, kaya ba siyang bilhin at talagang fit pa siya doon sa mga taong nakapaligid sa'yo para i-consume yung produkto mo. Ayan, other activities ng DTI na po pwede ninyong i-avail. Actually, we're giving free trainings and seminars, so hindi po kami nagpapabayad. And kung dito po sa DTI, we capacitate our business counselors and our specialists para mag-conduct po ng mga trainings na po pwede namin ibigay sa inyo for free. And kung hindi man po kami ang makakapagbigay ng free trainings, nag-outsource kami ng iba pang mga trainers outside Bataan or outside the province. Kumukuha kami ng mga expert para maturuan at mabigyan ng proper skills yung ating mga MSMEs na talagang gustong mag-undergo ng mga seminars. And different seminars na po pwede nyo i-avail sa amin, as long as available po yung mga seminars na gusto nyo i-undergo. We provide entrepreneurial trainings, managerial, meron din kami mga productivity trainings and other trainings related to your businesses. Ayan, para mag-grow naman sila. One Bataan, one DTI, serbisyong higit pa sa inaasahan. So thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!